Hinimok ni Cebu Governor Pamela Pambari IV ang mga Cebuano na makilahok sa natakdang protesta bukas na naway maisagawa ito ng maayos at mapayapa. Ayon kay Bari 4, nakilala rin bilang anti-corruption advocate, nakahanda siyang dumalo sa nasabing pagtitibon kung magiging maluwag ang kanyang schedule. Binigyang diin naman ng gobernador ang karapatan ng mamamayan na ipahayag ang kanilang mga hinanaing laban sa katiwalian, partikular na sa flood control projects, at suportado nito ang ganitong panawagan. Matatandaang matapos ilantad ang umano'y irregularidad sa mga proyektong ito, ilang rally na rin ang isinagawa sa iba't ibang bahagi ng bansa, kabilang na ang pagtitipon ng mga cause-oriented group sa harap ng Department of Public Works and Highways sa Cebu City. Ngayong linggo, ikakasa ang protesta bilang paggunita sa anibersaryo ng deklarasyon sa Batas Militar noong 1972, kung saan inaasahang dadagsa ang mga kalahok sa iba't ibang bahagi ng panig ng bansa, kabilang ang Cebu. Why not? If it's a peaceful protest, I urge everyone, if you want to vent out all your frustrations about what's going on now, I'm not sure if I will look at my schedule, but I have nothing against it as long as it is, there will be no distraction and no violence. You are welcome to join. Sa kabilang banda, inihayag ng Police Regional Office 7 o PRO 7 ang kanilang buong paghahanda para sa nalalapit na protesta na gagawin ng grupong Hugpong Sugbanon Batok Korupsyon sa Plaza Independencia ngayong linggo, Setyembre 21, 2025. Tiniyak naman ni Police Brigadier General Rodrigo Maranan, ang Regional Director ng PRO 7, na natapos na ang lahat ng kinakailang paghahanda para matiyak ang kapayapaan at kaayusan ng kaganapan. Pinayuhan din anya ang mga kapulisan na magpakita ng high tolerance at umaasa na magpapatuloy ang pagkakaisa at kapayapaan sa lungsod. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!